Welcome to Papa Bits TV. Enjoy watching.
ano kami, manginasal. Atin kasal. Aki ni Louie Boy. Aki. Si Matuka, na lalaki. Engineer. Duman sa ano, sa bagang kataid ni Hong sa ano, sa Yasiano, sa hotel yan. Lotus. Oh, Lotus. At siya na alas 12. Dikit na lang. Dapat. Tagay-tagay na habang nagpapahit-pahit na. Hindi mo mapaparong ang ano. Hindi mo mapaparong ang pintura. Yan. May duty ba gano'n yan? May klase ba o bakas yan na? Yeah. Uy, bago dito. Frank. Ah, kalawag lang, Frank. Bawal maglabas. Ah. Thanks for watching.